Sa sobrang daming terrain na nasubukan ng ating tuktok, andyan ang mga ilog, inahon natin sa bundok, dinaan natin sa mga walang kalsada at kung ano-ano pa. Pero ngayon, bakit hindi natin subukan dumaan sa dagat? Ano tara, adventures tayo. The things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we look back at this summer night. Nagagahan muna kami dito sa Amy's Kitchen. Hindi ko akalaing pinapanood pala tayo ni Sir Lito at Ma'am Ami. Kaya na-inlove din sila sa paggamit ng tuktok. Judge number 1! So, lahat ng pupunta ng Palawan, huwag nyo kakalimutan Amy's Kitchen. Dito lang sa may Rizal Avenue sa Sandoval Street. Yung restaurant nga pala nila dito ay malapit lang sa Plaza Quartet na isang massacre site noong World War II dahil 150 American prisoner ang halos sunugin ng buhay sa mga tunnel na ito at 11 lang sa kanila ang nakaligtas. Dumaan din tayo sa simbahan para magpasalamat sa itaas. Souvenirs na to, ito yung mga ginagawa doon sa Ibahay. Masarap At sa paglalakad namin dito pamuntang M4 ay may nakita kaming kakaibang prutas at hindi namin pinagpas bumili nito. So, itong tabo pala, sobrang rare dito sa Puerto Princesa City. So, kanina may babaeng humabol sa akin. Oh, sir, saan nyo nabili yan? Kasi bihira yan dito sa Puerto Princesa Masarap daw to sabi nga niya, parang santol daw. So, curious ako sa lasa. Tikman natin sa magandang beach. Dito nga pala kami pinahiram ng Bajaj Philippines ng tuktok na gagamitin namin dito sa Palawan. Ito ay M4 Rizal Avenue, Palawan. Dito din kami humiram nung nag-travel kami ng pamilya ko sa Palawan. Kaya maraming salamat M4 Rizal and Bajaj Philippines. Bumalik muna kami ng hotel para sunduin ng dalawang kaibigan. At dito na mag-uumpisa ang biyahe natin, Panapsan. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the wind up post now. Liberty's on my mind. Taking off and like the ground. Welcome to Napsa. Gotta understand. We get one chance. Bawal pumasok. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we look back at this summer night. This summer night, this summer night. May nakita kaming ilog sa tabing kalsada, kaya dito muna kami magtatanghalian. At syempre, hindi natin palalagpasin magtampisaw sa ganito kagandang ilog. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here. May nakita kaming spot dito. Something really special. And here it is. Makes it all. May amats yarn. Kasig na ako doon sa kali. Magpapalipad ng drone, lasing pwede ba yun? Oo, pwede yun. Feel like we got something strong. And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. That with you I feel alive. You'll be the last one I think about. Laking puno.
As usual, naligaw na naman ako. Pero may nakita akong isang daan padiretso ng beach. Sabi ni Doc, your call. Kaya pinasok ko agad. Alam ko kasi, pag naliligaw ako, may nadidiscover akong magandang spot. Alright! Bro! Laki! Oo, di ba? Napakaganda. Wow! Makes it all worthwhile. Got this place on Welcome sa Napsan Beach. Sa sobrang lotay at lawak ng dagat ay nagre-reflect ang sarili mo sa buhangin. Napakapayapa ng lugar na ito. Bihira kasi yung mga turista rito at tanging lokal lang ang makikita mo. Kaya naisipan namin maghamok at magpahinga saglit. Oh, uy, nandiyan pala kayo. Kala ko naman kasi wala na kayo eh. Ito lang naman yung masarap eh. Nantok na ako eh. Kasi kala ko na wala kayo. Kasi ito lang naman yung masarap. Kung may budget ka, dala ka lang hamok. Then lagay ka lang sa gedli-gedli. Tapos ganyan yung view mo. Napakasarap lang. So, tulog lang ako. Diyan na kayo sa tabi. O, sige. Huwag kayong alis sa panonood. Let's go. Nantok na ako. Nantok na ako. At eto na nga, susubukan na namin ang aming tuktok dumaan sa malawak na buhangin ng Napsan Beach. Lumubog kaya tayo or mabalao kaya tayo? Tingnan natin. Someday we will look back, and our hearts will be whole again. I want to remember all that happened to us. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this summer night, this summer night, this summer night. Oh yeah, this summer night, this summer night. Pagkatapos ng isang mahabang drifting, kailangan mo ng isang malamig. Cheers! Okay. Moment of truth. Tabo. Ang kay Nito. Kay Nito na ibang color. Uy, wow. Uy. Uy! Interesting. Ano mo anong fruit yan? Tabo-tabo tawag nila dito sa Palawan. Rare fruit daw siya rito. Parang santol. So, wow! Galing sumubo! Anong... Matamis. Nilalaro ka ni Pinsan eh. Oo nga, parang isang santol. Na may pagka-atis. Pero yung tabas niya, parang gueva, no? How did you look up? Kuy ba no? Ano? No. 2-0. 2-1-1. Pagkatapos namin kumain ng rare fruit na tabo ay binalikan namin ang ilog na daanan namin sa kalsada. Quick tip dapat eh. So ayan na, kung nainggit kayo sa aming mga trip, ano pang inaantay nyo, gawin nyo na. Lagi nyong iisipin na ang buhay ay weather pa. Ito na yung pagkakataon na maiisip mo na ang bilis ng panahon sa pagtanda natin. Literal, it is psychology. Having lived longer periods of time will seem shorter. So embrace every moment you can, because they will seem shorter and shorter the more you are blessed with getting older and older. Maraming salamat pala sa mga kasama ko sa adventures dito sa Palawan.
Sir Gary, Doc, at Arden. Huwag nyo rin kalimutan mag-like at subscribe para marami pang ganitong video. Tara, adventures tayo! We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fight. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line. Maraming salamat sa Palawenyo Brewery. Ito yung Palawenyo Cocoram. Alright. So, dito natin siya i-cheers sa kila Sir Lito. Cheers! Sarap. Parang ano. Okay, tuturuan natin si Ma'am Ami na taga Palawan na. Yan. So, okay, primera. Hindi. Right. Yeah, pwede na bitaw. Yung atras naman yan ay higitin niyo yung lever dyan, ma'am. Ayan o. Ayan. Karena may yok ya to. Oh, ba tapos? Natak mo rin sa